Okay! Hello my dear and welcome back sa ating YouTube channel. My name is RJ at ang gagawin natin ngayon my dear is of course ang iyong 16 hanggang sa katapusan ng August 2021 my dear Scorpio. Okay my dear Scorpio, and welcome natin ang oracle card. I think we call this oracle card na customize ko lang, and for the very first time natin siyang gagamitin sa'yo, my dear Scorpio. I hope you love yung message. And general reading to, nabasa naman na siguro ninyo sa entrance or sa ating paalala. Okay? So, titingnan na natin, my dear Scorpio, ang mga eksena at kaganapan, mga mensahe na kailangan mo malaman para sa yung second half of August 2021. This is from August 16 hanggang sa katapusan, my dear Scorpio. My dear Scorpio. Okay, let me see. And i-cut na natin ito into 3. So, tatlong hati. Ayan. And let's start. My dear Scorpio, you have the Tower. Okay? The Tower. Related sa change. No? So, somehow, asahan mo na gusto mo ng change, no? May ganun kang energy na meron kang gustong baguhin. It's either pwedeng sa loob ng pamilya or sa loob ng trabaho or simpleng pag-aayos ng bahay, ganun, or simpleng rearrange, no? Pwedeng ganun na change. Basta related sa change, okay? Kasi yan ang overall energy mo. Okay, next card natin is... Bakit ko ba sinapol? Anyway, we have the Wheel of Fortune, okay? Gusto mo mag-turn. No, meron kang gusto. So, most probably baka iniisip mo na sa pamamagitan ng mga change or typical na pagmamanifest ng change or paglilipat-lipat ng mga gamit sa bahay or something like that, is iikot or aayon sa'yo ang kapalaran mo. Most probably then, pwede din ito na mga action, no? No? May gusto kang umikot. Next card natin is the Star. Okay, related sa ating mga dreams. Okay? And we have the Eight of Pentacles related sa ating work. And we have the Temperance related into balance. Okay. Dito na papasok ang magic ng ating new set of cards, which is yung ating black and white card. Bakit? Kasi siya ay black card and at the same time yung kanyang writings ay puro white. So, kaya black and white cards. Okay, my dear. Message sa'yo ng ating black and white cards. Okay, black and white cards. Okay. Meron ako nakikitang number dito. The Eight of Pentacles. Okay, tingnan natin ang Eight of Pentacles. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, so from 8. So sabi dito, selos. Oh. May nangyayari talaga. Gusto mo ng change. Gusto mo ng change, no? Ayaw mo to kung ano tong nararamdaman mo, ayaw mo. No, ayaw mo to. Next natin is, paano na ako? Okay, so most probably baka may away na nangyari dito and you're asking, paano na ikaw? Paano na ako? Paano na ako? Kasama to sa Wheel of Fortune. Partner ng Wheel of Fortune. You want something to change. You feel lonely? May ganun ako nasasagap na energy, so most probably baka pakiramdam mo mag-isa ka, you're lonely, meron nangyari na hindi maganda, selos, related sa selos, or somehow parang may nag-aaway, related sa bahay, kaya meron kang energy na parang you want to change, kahit na simpleng pamamaraan na pag-uusog-usog lang ng mga gamit, or something like that, or somehow may kinalaman din to sa energy mo. No, most probably baka magpa-makeover ka, para lagi na lang iniiwan. Okay. Strange. Okay.
May selos, may paano na ako, may lagi na lang iniiwan. Okay, sabi ko sa iyo medyo weird itong ating black and white card. Kasi meron tayong regular set of cards dito. So, the star. So, most probably, akala mo, siya na. No, akala mo siya na, and then at the end of the day, parang biglang may mangyayaring hindi maganda, and alam mo yun, biglang akala ko siya na, lagi na lang iniiwan, and lagi ka naiiwan mag-isa, kasi sabi mo dito, paano na ako? Diba sabi mo, paano na ako? Paano na ako? Sabi mo. Tapos lagi na lang iniiwan, and then yung nangyayari sa taas is most probably selos. Partner ng tower card natin. Okay. So most probably, parang nagmamanifest ka na, wala na bang relationship na hindi, this is related into relationship, I can feel. And kaya gumuguho yung buhay mo, or somehow parang meron kulang sa buhay mo is because, alam mo yun, di ba? Parang anytime na magkakaroon ng away or misunderstanding related sa usaping relationship, parang naapektuhan lahat. Usaping pinansyal, usaping ganito, usaping ganyan, or something. Parang gano'n. Related sa work, binaliwala. Wow! Wow, you work so hard. This is the 8 of Pentacles, my dear. You work so hard. Ibig sabihin, ibinigay mo lahat. Okay. So, may basihan kung bakit ka nagsiselos. Kasi ibinigay mo nga lahat. May basihan kung bakit ka nagsiselos. And most probably, itong selos na ito yung sumisira ng lahat. You have the Tower. Okay? Pwede din. Diba? Ito yung sumisira ng lahat. Pag umpisa na nagkaroon ng selos sa relationship ninyo, nawawasak na lahat. Okay? Binabaliwala niya lahat ng work mo. Okay? Lahat ng trabaho mo, lahat ng ginagawa mo, binabaliwala nitong person. Okay? So ngayon, nagtatanong ka, paano na ako? Lagi na lang akong iniiwan. Last card natin, my dear. Wow, sabi ko sa'yo iba tong black and white card na to Iba to. Iba tong black and white card na to. As in, super. Okay, iba tong black and white card na ito. Last card natin is, meron ditong nakausli. Naramdaman ko siya. Ano ba ang meron siya? Wow! And at the same time, temperance siya, my dear. So, you're currently binabalance mo yung iyong emotion. Pero nagtatanong ka sa puso mo, ano ba ang meron siya? No? Ano ba ang meron siya, my dear? Tinatanong mo, ano ba ang meron siya? No? So, nagsiselos ka. Meron nangyayari dito, my dear. So, asahan mo itong energy na to sa second half of August 2021 natin. Super powerful. The bottom deck natin is, bakit di mo inamin na meron na with matching broken heart? Oh my gulay. So, most probably, baka kinukutuban ka na talaga, my dear, na kung sino man yung partner mo, meron na siyang iba. And, oh my gulay. And selos ka ng selos, and nasisira na yung relationship, and then ngayon nararamdaman mo na, paano na ako? Related sa Wheel of Fortune. Gusto mong magpatuloy pa rin yung buhay mo kahit wala na siya, pero tinatanong mo, paano na ako? And then, the Star. Lagi na lang akong iniiwan. So, most probably, akala mo siya na yung dream mo. Siya na yung hinulog galing sa langit para makatuwang mo or makasama mo sa buhay. Pero lagi na lang akong iniiwan. And then, 8 of Pentacles related into work. Tapos, binaliwala. Okay? You work hard. Ibig sabihin, binigay mo lahat ng pangunawa, lahat ng pagmamahal, and so on and so forth. Pero, asahan mo na most probably, may change na mangyari kasi nandito ang Tower, or somehow, yung selos na word natin dito is ito ang sumisira sa relationship ninyo, and you are balancing yung energy mo na sinasabi mo dito, ano bang meron siya? And, bottom deck natin is, bakit di mo inamin na meron na? My dear Scorpio,
Super powerful ng reading na ito, pero hindi na tayo pwede mag-extend kasi sa tingin ko you have enough. Okay, so my dear, yan ang reading mo para sa ating second half of August 2021. Somehow, kung nagustuhan mo ito, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pakiclick ang notification bell para ma-update ka sa aking mga upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming salamat po sa panonood, and until next time, bye-bye. Thank you.